So hi guys, welcome back to my channel, Show Vlogs. So for today's vlogs is pupunta tayo ng eskwelahan namin kasi magpapas lang ako ng module doon, tapos kukuha din ako ng bagong module din doon. So yeah, let's go. I'm so excited to go there. This is my third time and I go to school of mine, Cherry. So yeah. So yeah, maganda naman yung maganda naman yung panahon ngayon. So yeah, pakikita ko na lang. So ito po yung panahon ngayon. It's so beautiful. Meron pong basta maganda yung panahon ngayon. So ipapakita ko sa inyo. So yan. Ganyan po kaganda. Charis. So mainit naman ngayon. So yung OOTD ngayon. I'm sorry if yung camera ko is palimbag-limbag ng kaliwa. So yung OOTD natin ngayon is ganito po yung OOTD ko ngayon. Wait OOTD. Kukuha ka lang ng module. Ito po. Ito po yun. Ito po. Ganito. Tapos yung jacket at pants. Yeah. Pants ba yun? I don't know, mula. I don't know. So yeah, this is my OOTD. So yeah, pumunta lang tayo ng school, ha? Bakit? Kaganyanin ko na lang, no? Para pag Charis. So yeah, ganyan kaganda. So wala po si Papa, yung maghatid po sa eskwelahan yung papa ko. Tapos hindi po ako sumakay ng motor niya kasi hindi ako sumakay ng motor niya dahil gusto ko lang ang init, diba? Gusto ko lang maglalakad kasi kumain na po baka para na ata yung baboy nito. Baboy ka naman talaga ako, no? So yeah, maghuhuwat-huwat tayo ni Papa dun sa bodega man tawag nila dito. Sa bodega, pakita ko na lang, ha? Badi! Bang! Nisunod! Nisunod man ka! So yeah, nakalimutan kong magdala ng mask. Patay ako kay Papa nito. Kasi excited nga ako pumunta sa eskwelahan. Kasi third, parang ikatatlo ko na tong punta sa eskwelahan. Tapos, oh my God! Nakalimutan kong magmask. Tapos yung aso ng ate ko, sumunod sa akin. Tapos ito oh my goodness. So mag-aabang na. So ito po yung bodega. Dito po kami mag-aabang ng sasakyan. So yeah.
So, yan. Tapos yung kalsada naman. Pa, tagay kog 5 pa. Tagay kog 5. Tagay kog 5. Oh, masin ko. Mas? Oh. Para ako napakaw nga. Mm-hmm. 20. Lak. Wala na putol. Bago pa na. Para ba singko? Si body ni sunod. Si body ni sunod. Ato lababaw pa. Eddie. So, bibili tayo ng mask. Okay. Mask. Ayo. Palit niya kog mask eh. Oo. Nakalindot sila mga uniform. Bakawan kami, Valencia pa na. Ti, kumakita ni mas papa paligog ingon nga nang limpyo pa mi. Oh. Nang limpyo ba diya ay? No. Siya ato na ta sa room. Let's go to the room.
Kain. Kita sa nakunta. Ay! Asting room ni pa. Nakalimot na sad. Nakalayo na ba daan eh. May tato sa nagipahatag yung mama. Module sad. Oo, iingon ni Ma'am Lo. Ay, Ma'am Lo na ay nga. Limpat na ang answer sheet ito kung iba. Uy, kapusa. Balik na sa Malik na sa isa. Joke. Sige, lako ko ida. Mamura, siguro ta. Sige, siguro una. Yung sa siguro, wala na nakaabot. Tol, ani, huwag mo tayo pila ng tigil na sinta. Ito ako gani. Hindi pa, meron Wala dito. na akong gino ko. Akit na lang. Phone, sige, explain mo. Naon lang. Ay, naku, si Sob ay. Sabrina ay. Ay, karangga po. Okay. Ano lagi ya? Go 2020. Guy, asa naman ka? Ulit na. Ano ka to? Ipangitan akong papa. Ha? Ipangitan akong papa. Lagyoy. Nasa mugma? Ha? Na mugma wala. Sige, ma'am. Pwede na may sitrika? Palubo kong papa. Wala pa. Ano guys, nawa na sa dakong papa. Ano? Sabi niya kasi madali lang daw ako dun sa loob. Tapos kasi naglilinis po kami. Oh my god. I think yung papa ko is nandun sa sulod ng eskwelahan. So hindi ko alam. Hi! Nandito po kasi yung motor niya. Hi! Where na you pa? Asa naman si papa? Ay. Where na you pa? Hindi ko na alam gagawin ko nito. Asa ka ni papa? Asa naman eh. Turo.
Ini apa? Ini apa? Kita niyo naman. So, kita niyo naman dito. Umiyak po ako kanina, no? So, kanina po is umiyak po ako dahil nawala yung papa ko, tapos mga ilang minuto di nasa parluran pala nag-ano siya, nagpapatupi, bagong look yung papa ko. Umiyak ako talaga nun, nakakahiya, tangina, diba kahit akong gikuti sa papa. Yung misi mo ni naata yun ninay pagaman, hiyonon ako. Yung ginahan, palit rago yun, di mo nang higay, mao day, nagpatutira di ay, di ba? So, yan. Mura kong buang, kalit ako gulak. Mahadlok man ko, wala akong papa niya na ang motor, asa day siya. Say, bakit kong lingi-lingi sa kilid. Nawara day. So, yeah. Padung na may ulit. Na aramid. May binili lang yung papa ko sa tawag sa tindahan. Tindahan na po ito.
binili na yun. So, hindi ko po pinakita sa inyo kung ano, yung kumuha na po ako ng module kasi yung teacher ko is nagmamadali. Parang minadali. Yeah. Agatubang ko sa kumaisa, nagkurog ko. I don't know. Basigsak ako nino. So, bye guys. It's the end of the video. So, please like, share, subscribe, and click the notification below.